Sa video na to, gagawa tayo ng online store. Gagawin natin to in 12 simple steps. Beginner friendly ang video na to. Pag napanood natin ang buo, makakagawa na tayo ng kahit anong online store na gusto nyo. Katulad nito. Tingnan muna natin yung ultimate product ng video na to. Or yung gagawin nating online store. Ito siya. And then, subukan natin yung order. Halimbawa, ito. Lalagyan natin ng dedication. And then, lagyan natin ng date kung kailan kailangan yung cake. Tapos, oras. Kung anong oras natin gusto ipa-deliver yung cake. Then click natin ang add to cart. Okay, ito na 'yung order natin. And then pwede nating calculate dito 'yung shipping. Pero pwede rin 'yun sa checkout page. Click muna natin ang proceed to checkout. Fill up lang natin ng information. Kung makikita natin, meron siyang shipping fee na 80 pesos. Pagpinalta natin ng ng postal code or zip code, naging 100 depende sa zip code nilalagay na natin sa declare natin. Then click natin ang place order. And then ito na yung confirmation ng order natin. Pwede nating i-check ito sa website natin. WooCommerce, and then Orders. Nandito na yung order natin. Or order sa atin. Nandito yung details. Kung saan di-deliver. And then, ito yung contact. Nung umorder. Tapos, ito. Nandito yung uh, customized dedication ng cake. And then, kung kailan nila kailangan. Tapos, halimbawa, complete na yung order na deliver na natin. Mark lang natin as complete. And then apply. Nandito rin yung mga listahan ng customers nang bumili na sa atin. Tapos, meron ding report dito kung magkano na yung kinita natin sa online store natin. Bago tayo mag-umpisa... Nandito sa description ng video na to ang timestamps ng bawat oras ng uh, steps. Tapos kung nababagalan kayo or nabibilisan sa aking pagpapaliwanag, pwede kayong pumunta dito sa playback speed. Pwede n'yong bagalan or bilisan ang video na to. Punta muna tayo sa fundamentals. Una, domain name. Ito 'yung pangalan ng website natin. Halimbawa, ang Lazada, lazada.com. Apple, Apple.com, and then Nike, Nike.com, yung domain name nila. Pangalawang kailangan natin, Content Management System. May dalawa lang sa tingin ko ang pinakamagandang gamitin sa online store, ang WordPress and Shopify. Although madaling gumawa ng store sa Shopify, mas powerful pa rin ang WordPress kasi mas customizable siya at mas kontrolado mo ang WordPress. Isa pang factor, kung makikita natin, ito yung presyo ng Shopify. $29. Nasa $1,450 siya per month. Multiply na lang, lang natin yun sa 12. Nasa around $17,000 siya per year. Itong WordPress, libre siya. Ang kailangan lang natin ay hosting kung saan siya i-install. Yun lang yung binibili doon. Pangatlong kailangan natin yung hosting. Ito yung uh, lugar kung saan nakastore yung files natin. Okay? Pag-usapan muna natin kung magkano yung magagastos natin. Una, domain name. Sa domain name, papakita ko kung paano makukuha ito ng libre. Pangalwa, WordPress. Libre din ang WordPress. Pangatlo, hosting. Ito yung may bayad. Gagastos tayo dito ng mga 2,388 sa loob ng isang taon. At hanggang 100 online store or 100 websites na yung magagawa natin. Ang total lang na magagastos natin ay 2,388 sa loob ng isang taon. Hostinger ang gagamitin natin na hosting. 9 out of 10 websites ko ang gamit ko hostinger. Pinakamaganda na siya, pinakamura pa. Marami silang hawak na web hosting companies din eh. Dito, ang Hostinger kasi, meron din 30-day money back guarantee. Pag hindi natin nagustuhan yung ginawa nating website, pwede nating ibalik yung hosting and then babalik nila sa atin yung pera natin within 30 days. Sunod, maganda din sa kanya, meron siyang 24-7 support. Halimbawa, may problema yung website natin, makapagtanong tagad tayo sa kanila. Una, scroll down lang natin ang video na to and then nandito sa, ba, sa baba, yung unang link, webhubsite.com forward slash store. Icha-check natin kung available yung domain name natin. Kasi, uh, hindi natin magagamit ang mga domain name na pag-aari na ng iba. Halimbawa, Red Ribbon. Red ribbon is not available. Halimbawa, ito. Available daw siya. And then, pwede na natin siyang gamitin. Proceed tayo sa step 2. Claim natin ang domain name natin. Disclaimer muna, affiliate link ko yung nasa website. Makatulong to para makip ko yung laman ng website and maraming makagamit ng mga features nito. Wala din extra cost sa inyo ang paggamit ng link. Kung magpupunta tayo sa hostinger.com, makikita natin na dollar base. Yung link na ginamit natin ay naka-automatic, naka-Philippine peso base na siya, kaya mas mura siya. Claim domain name and hosting. Ito yung step 2. Click lang natin yung start now. Tapos, pili lang tayo ng plan na gusto natin sa video na to. Ang gagamitin natin ay yung most popular, yung premium web hosting. Makagawa tayo ng 100 websites dito. At may free SSL, free email, at free domain name. Click natin yung add to cart. And then, pili lang tayo ng gano'ng katagal. Mas matagal ang plan, mas mura, or mas malaki ang discount. Sa video na to, ang pipiliin muna natin ay 1 year. Lang natin ang email natin dito, or login tayo sa Google. For this example, lagay ko lang muna yung email ko. And then, pili tayo ng payment options. Pwedeng credit card kung saan lalagay natin yung credit card natin. Pwedeng PayPal, pwedeng Dragon Pay, Pwede rin Gcash. Sa example na to, Gcash ang gagamitin natin. And then click lang natin yung Submit Secure Payment. Click lang natin yung continue. And then, may extra charge lang na pesos. And then, lagay lang natin yung Gcash number natin dito. magsasend siya ng OTP. Lagay lang natin. And then, yung MPIN natin. Click lang natin ng pay. Ganun kadali, meron na tayong hosting account sa Hostinger. Lagyan lang natin ng password. Click natin ng start now. Okay, nag out lang siya. Click lang natin ang login ulit. And then, login natin yung uh, ginawa nating account. Click natin ang start now. And then, I'm creating website for myself. Lalagayin natin. Or click natin ang skip. And then, dito, lagay lang natin ang WordPress. Select natin. And then, lagyan natin ng password. Tapos, continue. Pwede tayong mamili ng templates dito kung gusto nyo pong gumamit ng mga templates. Pero dito, sa tutorial na to, click lang natin ang skip. Tapos dito, i-claim na natin yung free domain name natin. Lagay lang natin yung napili nating domain name kanina. And then, click natin ang search. And then, continue. And then, click lang natin ang finish setup. And then, fill up lang tayo ng mga details. Click natin tong control panel. Pwede natin i-preview yung, yung website natin. Yan. Meron tayong website. Pero, ayusin pa natin yan. Click natin yung home. May nakalagay dito na we have sent a verification. Check lang natin sa Gmail natin. Click lang natin tong Verify Email. Okay, verified yung email natin. Pwede natin i-close ito. Dito naman, uh, i-claim natin yung domain name natin na binili or yung free domain name natin. Click natin yung Verify Email. Yan, okay. Email is verified. Close na natin. Okay, ito yung payment natin. And then, payment received. Ito. Makikita natin na ito yung binayaran natin sa GCash. Okay. Balik na tayo sa Hostinger. Refresh lang natin. Install WordPress and SSL Certificate. Klik natin itong SSL. And then, click natin itong Setup. Ayan, SSL installation is unavailable. And then, ang gagamitin niya ay Cloudflare. Okay, go to Cloudflare. Cloudflare activation, Setup. Install Cloudflare. Ang Cloudflare ay isang free service sa internet na pwedeng alternative na gamitin para sa SSL certificate or ang purpose ay i-secure yung website natin. Cloudflare is successfully installed. Okay. Pwede na manage Cloudflare. Click lang natin yung save. Tapos, mag lang daw tayo ng 2 to 6 hours para mag-verify. Verify natin sa email natin yung Cloudflare. Click natin. Okay? Mag-set lang tayo ng bagong password. Tapos, reset natin and then click lang natin yung login. Verify your email address. Click lang natin itong send verification. And then, verify your email. eto ito yung ano niya. Click natin yung web hub site natin. And then, click natin yung uh, SSL. Tapos, click natin itong nasa baba, Edge Certificate. And then, napin natin yung Always Use HTTPS. Okay. Okay na siya. Paano mag-install ng WordPress? Uh, try sa Hosting. Manage scroll down natin. Auto Installer. And then, fill up lang natin yung mga details na nandito. Tsaka yung mga password. And then, click lang natin itong install. Okay, naka-install na yung WordPress. Paano tayo maglalagin sa WordPress natin? Lagay lang natin sa new tab yung pangalan ng website natin. Tapos, forward slash wp-admin. And then lalagay lang natin yung uh, credentials natin, yung username at saka password. And then log in. Ito, welcome to AIOSEO setup wizard. Okay? Uh, pwede nating i up to sa loob ng WordPress natin. Click lang natin tong go back to dashboard. Okay, ito yung wizard kanina. Uh, hindi muna natin siya i up kasi may bayad to meron siyang free version yung Yoast SEO. Papakita ko din siya mamaya. Punta tayo sa dashboard. Tapos, uh, ito na yung dashboard natin. Linisin lang natin. Tanggalin natin itong mga nasa screen. Ito na yung dashboard natin. Balik lang tayo muna sa Hostinger H-Panel natin. Tapos, kung makikita natin, SSL is activated. And then, pending setup. Click lang natin yung setup. Ito, install SSL certificate. Click lang natin ang install. Okay, SSL will be automatically installed. Okay, close na natin. Click natin ang home. Okay na. Balik na ulit tayo sa WordPress close muna natin tong hosting or H panel. Permalinks and cleaning up everything. Dahil sa video na to, pag-aaralan natin ng WordPress, mag-umpisa tayo sa scratch or sa zero. Kaya, tatanggalin muna natin lahat ng laman ng WordPress natin. Pero bago yon, ayusin muna natin ang permalinks. Kung pupunta natin ang website natin, pag-click natin itong Hello World, ito yung address niya. Question mark P equals 1. Halimbawa, katulad nito, category. Si A, equals 1. May question mark. Uh, paano ayusin yun? Punta tayo sa dashboard ulit. Sa settings, tapos permalinks. Tapos, lagay lang natin sa post name. And then, save changes. Kung bivisit ulit ng website natin, Halimbawa, itong hello world. Website.com, hello world. And then sa category, website.com, category and categorize. Mas maganda siya tingnan at mas SEO friendly siya. Balik tayo sa website natin sa dashboard. Ngayon naman, tatanggalin natin lahat ng laman ng WordPress website natin. Tayo sa post, all posts. Click natin to. Back actions. Move to trash. And then apply. And then ito sa trash. Click natin. Back actions. Delete permanently. And then apply. Okay. pages naman. All pages. Click natin to. Title. Back actions. Move to trash. Apply. And then trash. Natin lahat. Delete permanently. And then apply. Sunod naman, plugins. Natin install plugins. Ito yung mga default plugins. Click lang natin ng plugins. Block actions. Activate. Apply. Okay. Then click lang natin ulit. About actions. Delete. Apply. Okay. Tinatanggal natin lahat kasi mag install tayo ng sarili nating plugins na gagamitin natin sa website natin. Wala nang laman yung WordPress website. Malinis na siya. Pwede na natin umpisahan ang pagdedesign ng website natin installing theme and woocommerce punta tayo sa appearance and then themes click natin yung add new search lang natin ang astra eto click natin ang install and then activate pwede kayong mag-install ng gusto nyo na theme sa video na to astra yung gagamitin natin mas maganda rin na ito muna yung install natin para masundan nyo yung step-by-step -step tutorial. Ready to use starter templates. Click lang natin, get started. And then, select lang tayo ng page builder. Click natin ang Elementor. Mamili na tayo ng uh, e-commerce website na gusto natin. Halimbawa, click natin to, Click natin ang e-commerce. Ito mga e-commerce website. May mga premium na may mga bayad. And then, may mga free din na pwede natin gamitin. Halimbawa ito. Tingnan lang muna natin. Ito siya. And then, all products. Ganito magiging itsura niya. Okay click natin ng import complete site. And then, click natin ng next. Okay, gusto lang niya. Lagyan lang natin ng beginner. And then, myself. And then, next. And then, click na lang natin tong skip. Okay, dito. The website is imported successfully pwede natin i-click yung view site. Refresh lang natin. Ito na yung e-commerce website natin. Mula dito tayo, mag -e edit Nini-close lang natin. Kung mapapansin natin, automatic, nag-install na rin ang WooCommerce. Ang WooCommerce ay yung nagmamanage ng products natin, ng orders, coupons, tsaka yung mga payment system at shipping. Adding products. Punta tayo sa products. Ito yung mga sample products na nasa website natin or sa online store natin. Para tanggalin siya lahat, click lang natin to Back actions and then move to trash. And then apply. Okay and then put it ay sa trash click natin to actions and then delete permanently okay and then click lang natin tong add new for example medium heart. and then lagyan lang natin ng long description ah uh, ito lang natin. And then, ito yung short description. Ito yung nasa, uh, nasa katabi nung, or nasa tabi nung image. Then, lagay lang natin sa general, magkano yung price niya. Inventory. Ilan yung stock natin. Halimbawa, And then, shipping. Okay, ah, hindi na natin muna lagyan yan. Link products. Oh, okay na yan. Okay na yung guys, advance. Okay, sa advance, lagyan lang natin yung purchase note. Halimbawa, thank you for purchasing. Okay. And then, dito sa right side, click natin ang product image. Halimbawa ito. Set product image. And then, kung may gallery tayo ng products, lagay din natin dito. Upload file. Click lang natin ang add to gallery. And then, lagay lang natin ang category my chocolate cakes and then add new category okay chocolate cakes na category siya tapos tags naging lang natin ng ano cake okay and then click lang natin yung publish pwede nating tingnan ang product kaya yung view product ito yung tsura na. Our best-selling chocolate cake. Tapos, long description dito sa baba. Simple lang. Okay? Tayo sa dashboard. And then, tayo sa products. Makikita natin, isa pa lang yung products natin. Mag-a-add lang ako ng iba pang products. Ganun din yung process na gag gagawin ko. Nakapag-add na ako ng iba pang products. Kung titingnan natin sa website or sa online store, nandito na 'yung mga products. Click natin. Nandito na 'yung short description and then category, tags. Tapos ito 'yung long description nasa baba. And then related products isa pang feature sa products na ginagawa natin, katulad nito, cakes, meron siyang mga dedication, katulad nito, Merry Christmas, Happy New Year, Happy Birthday to you, tapos pangalan from from tita or tito or nanay. Actually, ginagawa namin to dati, nagre-resell kami ng cake dati, gamit ang online store na katulad nito. Wala siyang mapaglalagyan ng kung ano yung dedication na gusto natin or gusto ng customer. Lalagyan natin Punta lang tayo sa plugins and then add new. Tapos search lang natin flexible product fields. Ito. Click lang natin ang install now. Tapos activate. Punta tayo sa products and then product fields. Sunod, click lang natin ng Add New. And then, halimbawa, lagay lang natin dito. Dedication. Before Add to Cart button. Tama to. Assign products to. Halimbawa, sa Medium Heart. Ito. Tsaka sa Small Heart. Lagay lang natin kung saan natin ilalagay. Tapos, click natin yung add field. Field label, dedication. Tapos, text area. Require natin. Character limit. Gawin lang natin mga 40 kasi ayaw natin masyadong mahabang dedication kasi baka hindi kumasya sa cake. And then, okay na to. And then, click lang natin yung add field ulit. Ito naman, date and time. Gay lang natin text. Tama to. And then, require natin. Then, character limit. ah uh, lagayin lang natin 20. Yeah. Or date slash time. Yan. Tapos, pag okay na tayo dito, click lang natin ang publish. Kung i-visit natin ang shop natin, visit store, tapos ito, medium heart, nandito na siya. Halimbawa, happy birthday mark from Zai. Wow, yan ang dedication. And then, kailangan natin ng October 20, halimbawa. And then, ang time ay mga 1 p.m. Yan. Tapos, ito nakikita lang natin to kasi naka-admin tayo. And then, click lang natin yung add to cart. Okay, ito na siya. And then, proceed to check out. Customize shipping. Punta tayo sa WooCommerce and then settings. Ito, pwede natin lagay dito ang address natin. cell locations. Okay, tanggalin lang natin itong enable the use of coupon codes. And then, currency. Pagta natin. Okay. Click lang natin yung save changes. Sunod, punta tayo sa products. Shop page. Shop, tama siya. Okay. Ito, add to cart behavior. Redirect to cart page after successful addition. Check natin to. Tapos, yan check natin tong Ajax. Kasi ang gusto natin, pagka-click nila ng add to cart, pupunta na sila sa cart. Ang gusto natin, uh, mas mabilis yung transaction. Okay. Enable product reviews. Show verified by owner. Reviews can only be left by verified owners. Pwede to. Enable star rating. Star rating should be required, not optional. Okay. And then, click lang natin yung save changes. Sunod dito sa shipping, click lang natin yung add shipping zones. Tapos halimbawa, uh, yung short distance lang yung delivery natin kasi cake yung product natin. Kailangan same day delivery. Halimbawa, zone name. And then, click natin tong limit to specific zip code. Tayo dito. Search natin zip code. Okay. Ito yung mga zip code ng mga lugar sa Batangas dito sa lugar namin. Ngayon, ang gusto ko sa Malvar lang, ito, 42 4233. Ay, ito 4233. Ilagay hey, ko lang dito sa four two three three. Okay. And then add shipping method. Pwede ito, flat rate. Tapos, click lang natin yung edit. And then, natin ang non-taxable. Tapos, cost. Kung magkano yung uh, singil ng courier nyo may mga uso ngayong courier, courier katulad ng Tok, Tok Dito naman sa amin, ang uso ay South Express. 80 pesos yung minimum nila. Ito lang dito. Then, save changes. Okay. And then, balik tayo. And then, add tayo ng shipping zone. Halimbawa naman, mas malayo ng kaunti nginat tanawan and lipa kasi mas mahal ang singil ng courier Ang gagawin natin limit to specific zip code ulit kung saan yung target place natin capacity at Astana One City. Okay. Pag in-input nila tong zip code dun sa checkout nila, ah uh, ito yung rate na mangyayari sa ah uh, shipping nila. Then, add shipping method. Flat rate. Add shipping. Tapos, edit. Kung magkano yung yung singilin natin. Mga 100. Save changes. Okay. Ganun yung pag ng shipping. Testingin natin. Tayo sa site. Sunod. Products. Halimbawa, ito, medium heart. Add to cart. Okay. Pwede natin calculate yung shipping dito. Small part. 4233. Update. Okay. Naging 430 kasi 50 pesos yung at uh, 80 pesos yung additional. na uh, change address. Halimbawa, pa Ang code sa lipa ay 4217. Okay, kung update. Ito, 100 pesos yung shipping niya, kaya naging 450. Halimbawa naman, wala dun sa sinet natin na na zip code. Halimbawa dito sa Lobo, 4229. Okay, hindi siya nag-proceed kasi enter different address. Ibig sabihin, doon sa lugar na yun, hindi tayo nag-deliver. Nasa inyo, kung paano nyo iseset up yung shipping, Uh, depende sa product nyo and then depende dun sa courier nyo kung nationwide ba or locally lang available. Sa example na to, locally lang muna tayo. Payment method. Set up naman natin ang payment method. Nandito tayo sa WooCommerce setting tapos payments. Meron dito cash on delivery. On natin. Pwede rin tayo mag-accept ng online payments. Halimbawa, PayPal. ah uh, Isa-set up lang natin ng PayPal. And then, meron tayong mga payment gateways dito sa Pilipinas, katulad ng sa DragonPay. Kailangan natin dito ng business permit para maaprobahan. And then, sa Paymongo, uh, ayusin lang natin din yung mga requirements nila. ah uh, hindi na ako magdi-deep dive ng malalim dito, uh, ibang tutorial ko na lang to gagawin. For now, local delivery website muna ang gagawin natin. Cash on delivery lang muna yung gamitin natin. Pero lahat naman tayo papunta sa uh, online payments. That is our best options ngayon dito sa Pilipinas. PayPal, Dragon Pay, at Paymongo. Customize Team aayusin na natin yung itsura ng store natin. Punto tayo sa appearance, and then customize. Sunod, tayo sa global, pwede natin baguhin yung mga uh, typography dito, kung ano yung fonts. Nagbawa ito. Ito nagbago. Body font or heading family. Ito yung mga heading. Yan. Tapos, pwede rin tayo pumili dito ang mga presets. Okay. Yan, halimbawa. Colors. Pwede, pwede, natin baguhin ng kulay. Oh, ito. Ito. Presets siya. And then, pwede natin maguhin dito, isa-isa. Tapos, container. And then, buttons. Pwede natin gawing pabilog. Square. Semi-square. And then, paguhin yung mga border, tsaka yung mga padding. Sinod sa... Ito, mahalaga, WooCommerce. Okay. Store notice. Aha. Uh, Kahit hindi natin galawin to. Kasi hindi naman siya naka-enable. Products catalog. Ito. Uh, ang magandang gawin dito. Tulad nito, tatlo yung nakalagay. Pwede natin gawing apat. Yan, apatan and then products per page pwede natin gawing apat Ting apat kasi siya walo kasi magiging walo siya or 12 para tatlong linya tatlong row tapos dito category halimbawa ito yung category chocolate cakes pwede nating i-hide tapos lagyan natin lagyan natin short description yan nandito yung mga short description itong add to cart kasi may dedication yung cakes natin ah uh, magandang hindi natin ilagay itong add to cart ang ganyan magiging itsura niya. tanggalin na natin kasi hindi nila malalagyan ng dedication pag in add to cart agad nila okay yan pag okay na tayo balik tayo and then single product ah uh, wala siya product image ito yung size-it ng image. Cart. Okay. Checkout. Ito, company field Pwede nating tanggalin para mas mabilis yung checkout nila. At saka itong address to hide na rin natin. Phone field required. Tama siya. Privacy policy page. Kung wala naman, pwede natin blanko. Terms and conditions. Kung wala naman, ganyan na lang siya. And then, your personal data will be used to process your order. Ito yung nandito siya. Okay na siya na ganyan. Na-order na rin yung mga customers ng uh, ganyan yung setup. Okay. Click natin ang publish. Pag okay na tayo, bak natin site identity Ito. ito ang logo natin pwede tayong uh, mag-upload ng logo bawa change logo Kaya, limbawa Halimbawa, ito yung logo natin. Kinapik ko lang siya sa internet. And then, logo width, Pwede natin palakihin. So, na ano yan. Ito. Paliitin. Yan. And then, display site title. Pwede siya. So, cake shop. Or pwede rin natin i-remove yung logo. Halimbawa, kailangan pangalan MZ cake shop. Yan. Wala siyang logo pero pangada na lang ng uh, store. Okay. Pero mas maganda ang logo. Balik natin. Okay, and then tanggalin natin ito. And then, pwede natin palitan yung site icon. Ito yung site icon itong nasa taas. Baka ito na rin. Ito, kung makikita natin, nagpalit na yung icon niya. Click-click natin ang publish. Page editor, Elementor. Sunod, i-design ide na natin yung page natin. Puto tayo sa pages all pages. Piliin lang natin yung page na i-edit natin. Halimbawa, itong homepage. Click natin ang edit with Elementor. Ito yung homepage yung nakikita natin kanina pa. Pagkatang palitan natin itong image. Load file, select file. Mm, ito. Click natin ang insert media. Ito na siya. And then, pwede tayo magpalit ng mga images dito. At saka text. Diba, image muna. And then, pwede natin paliitin. Tapos, bawa. The best cakes in town. Okay. Click lang natin yung gusto nating edit. Dito, pwede natin palitan ng text. Halimbawa. Okay, and then, to oh, shop now. Lagyan natin sa shop. Tayo sa preview changes ulit. Click natin yung all products shop. Click na lang natin yung old products and then ito na yung shop natin. Copy natin tong URL. And then, paste natin dito sa link update. Okay? So, pag pumunta tayo sa homepage, click natin yung shop now. Ito siya sa shop. Okay? And then, halimbawa may gusto tayong tanggalin dito click lang natin itong x ito x Tanggalin natin to halimbawa may gusto tayong idagdag naman click lang natin itong plus sign pwede tayong mag-import ng isang buong page pwede rin tayong magano mag-import ng blocks okay pindito pili lang tayo. Halimbawa, ito. Click lang natin ng insert. Sign in lang tayo sa Elementor. Gagawa tayong account or kung may account na katulad ko, click ko lang yung connect. Mabilis lang naman siya gumawa ng account. Okay. Ito na yung in-import nating block. Okay lang natin. Oops, sorry. Tapos dito. Hello cakes, whatever. And then palitan natin ng image. Pili na lang tayo dito para hindi tayo mag-upload. Ito. Click natin. Okay. Okay. And then, lagyan lang natin ng text. Or gallery. Ayos na siya. And then, click natin tong text. And then, click natin dito sa left side. Okay. Hindi na siya. Ito na yung magiging tsura Sige so, gusto natin tanggalin to. Ganun lang. Customer's review, kung gusto natin edit, pwede. And then, mga logo. Tanggalin na natin. Okay. Tapos, palitan to natin ng uh, logo natin. Okay. And then gusto kong lagyan ng banner dito sa taas. Click ko lang. Ito. Lagay ko lang ng uh, style background. Ito. Click natin 'to. Upload tayo ng file or select tayo ng file dito. And then, lalagyan ko lang ng element ulit na spacer. Dito. Mga 300. And then, ko lang to. Using ko lang yung position. Tapos, scroll. No repeat. Cover. Yan. Okay. na siya. And then, pag satisfied na tayo, click lang natin yung update. And then, pag tinignan natin sa shop, na home. Okay. Ito siya. Ito na yung website natin. Ganun lang yung pag-edit sa Elementor. Napakadali lang. Header and footer punta lang tayo sa appearance and then customize. Sunod, yung header natin, ito, na-customize na natin to kanina. And then, yung, sa next natin, footer naman. Or kung gusto nyong i-edit yung header, click nyo lang to Yan, ma-edit na natin dito o kaya dito. Tama. Okay. Sunod, punta tayo sa footer. Ito yung footer. Copyright, may nakalagay. Ito. Copyright, current year, and MC Cape Shop. Okay. Right. Anong ilagay natin dito? Okay. ba Wag ganyan. Okay. Yan. And then, icons. Ito yung footer natin na isa. Makikita natin, widgets ang gamit niya. Widget 4, widget 1, widget 3, tsaka social. Ito, social to. Ang gagawin natin, edit natin itong widget. Halimbawa, click lang natin tong settings tapos pupunta na siya dito. Tanggalin lang natin tong logo. Palitan natin. Ay. Ito pala, replace natin. Okay. And then, edit image natin. Masyado malaki. Thumbnail lang. Update. Yan. And then, naliba, uh, gusto natin i-edit to. Click lang natin to. MZ. Cake shop. Lagyan natin. In Batangas, for example. Okay. Yan. And then, know, mobile app kayo, or kung wala naman, pwede natin edit to. Download mobile app, or ano nang. Na Order your cakes now. Tapos, Customize Dedication. Okay. And then, ito. Meron ditong, ah, uh, ito dito. Um, Play Store tsaka ano, na logo. Pwede nating tanggalin. Remove Block. Okay na siya. And then, pwede natin lagyan ng menu. Okay. Click lang natin itong add plus sign. Tapos, dito tayo edit. Lagyan natin ng menu. Dito, navigation menu. And then, main menu. Navigation. Okay. And then, ito siya. And then, halimbawa, gusto natin pagpalitin ito. Mm, drag lang natin. And then, itong kabila, widget 3, drag natin dito sa kabila. Ay, baliktad. Ito, dito, ito, dito. Yan. Okay. And then, click lang natin ang publish official email and contact forms. Gawa tayo ng contact form para may way yung mga visitors natin na i-message tayo or mag-reach out sa atin. Punta tayo sa plugins and then add new. Ang gagamitin natin ay contact form 7. Ito siya. And then activate. Contact Form 7 yung pinaka-effective na contact form sa tingin ko. Although madali din gumawa dito sa WP Forms, uh, mas prefer ko pa rin yung Contact Form 7. Okay. Tapos, meron tayo ditong bagong menu, Contact. Meron tayo ditong form natin. Okay. Pwede natin baguhin tong mga nandito. Pero sa ngayon, uh, ito lang muna yung gagamitin natin. Copy lang natin to. Tapos, punta tayo sa Pages. Sa Contact. Edit with Elementor. Click lang natin to, And then, pagtan lang natin ng short code. Ayan, ito na yung contact form 7 natin pag may nag-fill up dito, and then message, marireceive natin dun sa admin email natin. Tapos so, baguhan rin natin itong mga details. Halimbawa, ito ang gusto natin gawing mapa. Ha? Ang lang natin. And then, map Then, pwede natin nagdaga ng height. Ayan. Then, pag okay na, click na lang natin yung update. Tingnan natin yung ginawa natin. Okay. Ito na siya. Kung gusto nyo man gumawa ng professional email, katulad ng support at yourwebsite.com or contact, at yourwebsite.com halip na gmail.com ang gagamitin punta lang tayo sa hostinger sa hostinger account natin natin ang login punta tayo dito sa manage scroll down natin. Email. Click natin to. Add email account. Dahil naka-premium plan tayo, pwede tayong gumawa ng hanggang 100 email sa website natin. Halimbawa, support at webhubsite.com. Tapos natin ang password. Then click lang yung create meron na tayo ditong support. Di ba? Ang gusto pa natin dagdagan. Add new mail account. Or pangalan. Di ba? Mark at itong web website. Sabi ng password. And then create. And then, para ma-check ang email, click lang natin itong webmail. password natin. Okay. Ito na yung uh, email inbox natin. Sunod, para ilagay natin to sa ano, sa website natin. Copy lang natin yung bago nating email address. Lagay natin dito. Okay. Pag lang email, pag gusto nila tayong i-email, email lang sa mark at hub .com. Then click natin update. Tapos kung gusto natin itong email na to, ma-redirect papunta dito sa inbox natin. Punta lang tayo sa dashboard. And then, contact. Contact forms. Ito. And then, puno tayo sa mail. And then, to Lagay lang natin dito yung uh, website natin or yung email natin. Maguhin din natin to Lagay natin ito. And then, click natin yung save. Test natin yung email natin or contact form natin. Okay. And then, submit. Okay. Dapat ma-receive natin dito sa email natin. Okay. Nandito na siya. Okay. Nagana na yung uh, professional email natin at saka yung contact form 7 natin. Okay. For the last part, titingnan na natin yung website natin sa visitors end. Ito so, tayo sa logout. And then, visit natin yung website. Ito na siya. Pwede natin click yung shop now para matesting ang buttons. Okay. Home. All products. And then, subukan natin yung order. Diba ba ito? dedication happy uh, birthday to you from me okay and date halimbawa october 31 and then time time 01 o'clock p.m. And then, click lang natin yung add to cart. Okay. Ito na yung order natin. Pwede natin calculate ng shipping or dun, sa, dun na lang sa uh, checkout page. Click natin yung checkout. Halimbawa, mark, Ah, okay. Okay, and then email address. Okay. Ito na siya. Dahil nakalagay na yung uh, post, post code nag-calculate na siya ng shipping. Halimbawa, yung 4217, ito siya, nagpapalit siya ng shipping. Okay? Halimbawa, 450, pay with cash upon delivery, place order. Okay, ito na yung order natin. Sunod, tingnan natin yung order natin sa website natin. Okay. And then, punta tayo sa WooCommerce and then Orders. Okay. Ito na siya. Nandito na yung address and then phone number kung saan natin contact and then address kung saan ipapadeliver. Tapos, nandito yung dedication na gusto niyang ipalagay. And then, kung kailan niya kailangan yung cake at saka yung oras. Para may organize natin dun sa dun sa career natin or dun sa delivery partner natin. Ganun lang kadali. And then, fulfill na lang natin siya manually. Orderin natin sa cake shop. And then, ipapadeliver natin. Okay. Orders click lang natin. Move to completed. Pag halimbawa, okay na. Na-complete na yung order. And then apply. Okay na siya. Completed na siya. Then makikita din natin yung mga listahan ng customers natin dito. Ito. And then mga reports. Kung magkano na yung kinita natin. Okay? And then explore na lang natin yung WordPress at napakarami nating pwedeng magawa dito. Okay? For now hanggang dito na lang muna yung tutorial. Thank you po sa panonood. See you next episode. Ang uh, susunod kong gagawin ay gagawin natin uh, mobile app itong website na to or itong uh, shop na to na pwedeng install sa Android phone para doon na lang sila sa application order. Mas madali yun sa mga users natin.